suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking Amen, amen. Napagpalang araw po muli sa bawat isa po sa atin. Salamat po sa ating Panginoon na binigyan po niya tayo ng pagkakataon na kung saan tayo po ay muli mag-aral ng kanyang salita, magbulay-bulay ng kanyang salita para po sa ating ikalalago ng ating pong spiritual na pangangatawan. Salamat po sa Diyos at nariyan po bawat isa po sa atin na kung saan, alam ko po, meron pong inihanda ang ating Panginoon na kung saan atin pong pagsasaluhan ngayong gabing ito. Amen? So bago po tayo magpatuloy, tayo po muna dumulog sa panalangin. Salamat po sa ating Panginoon. Aming Ama, salamat sa pagkakataong ito na muli binigay niyo po sa amin. Salamat po Diyos na kayong kumilos, kayo Panginoon ang manguna sa bawat isa. Lord, sa amin pong pagbubulay-bulay na yung salita, sa amin pong pag-aaralan, Lord, ang layunin mo lamang, ang kaparaanan mo lamang, ang iyong salita lamang ang siyang maihayag po sa pagkakataong ito. Salamat po sa fresh revelation na nagmumula po sa inyo. Ito po, Panginoon, ay amin pong maranasan muli ang kumain ng pagkain spiritual para po sa ikalalakas, ikalalago namin pong spiritual na pangangatawan. Salamat po, O Diyos. Salamat po, Banal na Espiritu, sa malayang pagkilos niyo po sa pagkakataong ito. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng iyo, anak ni Jesus. Amen. Amen and amen. Amen. Salamat po. Nakatuhay po kayo muli sa atin pong programang Tinig ng Pag-asa. Amen. Ito pong buwan po ng Abril. Amen. Ang binaba po sa atin na topic for the whole month of April is about blessings. Amen. Particularly po, ito pong blessings brings wealth. Amen. Pero ito pong pagpapalang ito, patungkol po sa pagpapalang ito, akin po ito pong pinamagatan, ito pong pag-aaralan po natin ay patungkol po sa manifested blessing. Amen? Bakit po manifested blessing? Amen? So ito pong manifested blessing na to, when we say manifested, amen, ito po ay nakikita, tama po ba? Ito po ay nararanasan. Amen? Ito po ay kumbaga natatamasa, na experience. Amen? Ito pong pag-aaralan po natin ngayong gabing ito ay nanggaling pa rin po sa teksto na binaba po sa atin dito po sa Proverbs chapter 22. Proverbs 10 verse 22. Amen? Kung nariyan na po ang bawat isa po sa atin, samahan po ninyo ako at atin pong basahin. Amen? Ito po sa verse 22, sabi po rito, the blessing of the Lord makes one rich. Amen? And He adds no sorrow with it. Ulitin ko po. The blessing of the Lord makes one rich. And He adds no sorrow with it. Amen? Marami pong mga mananampalataya ang iniuugnay po lagi ang pagpatungkol sa blessing ay patungkol po sa material na bagay. Amen? Pero ngayong hapong ito, ngayong gabing ito, atin pong pag-aaralan ng pagkakaroon ng pagpapala ay hindi pala nangangahulugan ng pagkakaroon ng material na mga bagay-bagay. Amen?
atin pong ituloy. Dito po naman po sa Deuteronomy 28 verse 2. Ano pong sabi dito sa Deuteronomy chapter 28 verse 2? And all these blessings, men, shall come upon you and overtake you because you obey the voice of the Lord your God. Ulitin ko po. And all these blessings, lahat daw ng mga pagpapalang ito shall come upon you and overtake you. Amen? Hindi lang pala pupunta sa'yo. Lalagpasan ka pa. Uunahan ka pa. Amen? Talagang sobra-sobra. Amen? Because you obey the voice of the Lord your God. Ano daw po itong mga blessing na to? Amen? Atin po itong malalaman mamaya. Ano ba yung patungkol sa mga blessing na yan? So bago po tayo magpatuloy, akin lamang po ilalatag, ano ba ang ibig sabihin ng pagpapala o tinatawag nating blessing? Dahil binanggit ko nga po kanina, karamihan sa mananampalataya, amen, laging iniuugnay ang blessing sa material na bagay. Amen? Tingnan po natin. Blessing, isang kahulugan po nito is God's favor and protection. God's favor and protection. Amen? Yung pabor po ng Diyos na kahit maliit na bagay ang ginawa mo, dahil nandiyan ang pabor ng Diyos, gumaganda, lumalaki, nagiging kaaya-aya. Amen? Pangalawa po is God-giving power to something or somebody, amen, to do that which they are designed or intended to do. The God-giving power, the God-given power to do something. Amen? To something or somebody to do that which they are designed or intended to do. Ayon po kay Philip Liddell. Amen? At ito na po pong kahulugan na akin pong nilagay is blessing, amen, cannot be seen thing with the naked eye. Amen? Ito palang blessing na to, hindi pala ito lagi iniuugnay, amen, sa material na bagay. Kung makikita po natin, ang favor po ng Diyos, amen, nakikita ba yan o hindi? Hindi po nakikita yan. Amen? Even yung protection ng Diyos, nakikita ba ang protection ng Diyos sa isang tao? Hindi po. Amen? Pero nararanasan. Amen? At nakikita yung outcome, nakikita yung epekto ng protection ng Diyos. Nakikita yung pabor ng Diyos sa epekto na niya. Amen? Yan po ang tinatawag nating blessing. Ano naman po ang wealth? Ang wealth ay abundance of valuable possession. Pangalawa, anything of value. Yan ang wealth. Anything of value. Ano ba yung mahalaga sa'yo? Yung iyong health. Amen? Yung iyong kaperahan, yung money. Even po yung ating pamilya. Amen? Yan po ang kayamanan natin. Yan ang wealth natin. At iba pa pong mga ari-arian. Bakit? May halaga po kasi yan sa bawat isa. Amen? Kaya maaring iba nagsasabi, wala naman akong kayamanan. Pero, sagana naman siya sa pagmamahal ng kanyang pamilya. Amen? Nami-misconcept natin ano ba talaga ang kahulugan ng kayamanan. Amen? In this case, nami-misconcept din natin ano ba talaga ang kahulugan ng pagpapala. Amen? Maaring tanungin mo isang mananampalataya, pinagpala ka ng Diyos. Maaring at the back of their mind, at lalo na kung hindi po nila naintindihan ng tunay na kahulugan ng pagpapala, maaring sabihin nila, wala naman akong ganito, wala naman akong ganyan. Amen? So ngayong gabing ito po, mga kapatid, atin pong pag-aaralan, ano ang pinakakahulugan ng blessing at ang wealth. Amen? Isa pong halimbawa na akin pong nilagay po dito, amen, ay, so bago po tayo dumako sa halimbawa, needed to be manifested. Ang blessing po ay needed to be manifested. Kailangan maipakita. Amen? In order to see and experience the effects of blessing. Amen? Ang nakikita po natin sa isang tao, ang nakikita natin sa isang mananampalataya, amen, ay yung epekto na lamang ng pagpapala.
Hindi mismo yung pagpapala. Kasi po ang pagpapala mismo ay hindi po nakikita ng ating pisikal na paningin. Amen? Ang pagpapala po ay patungkol ito sa spiritual na mga bagay-bagay. Amen? It is needed to be manifested. Kailangan mag-manifest sa isang tao na kung saan, kung sa gayon, amen, makita ng mga taong nakapaligid sa kanya yung epekto ng pagpapala. Para makita nila, pinagpala ang taong yan. Paano nila nasabi pinagpala ang taong yan? Kasi nakita yung epekto. May resulta. Amen? Maaari nagkaroon siya ng isang bagay. Amen? Ibig sabihin, yung bagay na yon ay epekto lamang ng pagpapala. Amen? Tuloy po natin. Halimbawang nilagay ko po rito, amen, patungkol po sa blessing, ay ang hangin. Amen? Ang hangin po, hindi po natin nakikita. Amen po ba? Wala ni isa sa atin ang nakakakita ng hangin. Pero nararanasan natin, nakikita natin yung epekto ng hangin. Tama po ba? Yan din po ang blessing. Hindi natin nakikita, pero nakikita na natin at mararanasan natin yung epekto ng blessing. Amen? Sa isang hangin, makikita mo na merong hangin, makikita mo na malakas ang hangin sa epekto nito. Halimbawa, yung mga dahon na sumasayaw. Amen? Pag may bagyo, makikita mo yung mga yero nagliliparan. Amen po ba? At makikita natin na napakalakas pala ng hangin. Amen? Ibig sabihin na ang isang blessing, makikita lamang po natin yan sa epekto na nito. Amen? Ano po ang kailangan nating gawin na kung saan ang pagpapalang yan ay mag-manifest sa bawat isa sa atin? Amen? Nais po ba natin na mag-manifest? Ibig sabihin mag-manifest, magkaroon ng resulta, maipakita sa mga taong nakapaligid sa atin yung resulta ng pagpapalang yan. Amen? Ang isang susi na kung saan maranasan natin ang manifested blessing ay nasa verse 1 ng Deuteronomy 28. Amen? Sabi po kasi kanina sa Deuteronomy 28 verse 2, and all these blessings shall come upon you and overtake you. Amen? Totoo, blessings na to because you obey the voice of the Lord your God. Amen? So, ang pinaka-susi, amen, para maranasan natin yung manifested blessing ng Diyos sa bawat isa ay through obedience to the voice of the Lord. Amen? Obedience, pagsunod, amen, sa salita o sa instruction ng Diyos sa bawat isa. Amen? Ang isa pong bagay para makuha mo at magkaroon ng magandang resulta, kailangan mong pag-aralan yung instruction. Amen? Sa isang bagay, meron tayong tinatawag na instruction manual para mas mapabuti yung paggamit sa isang bagay, kailangan basahin muna ang instruction manual. Amen? Ganun din po sa blessing. Para mag-manifest sa bawat isa sa atin, ang susi po diyan ay ang pagsunod sa salita ng Diyos. Balikan po natin, ito pong Deuteronomy 28 verse 1. Amen? Ano ba patungkol dito? Amen? Sabi po sa verse 1 ng Deuteronomy 28, now it shall come to pass, if you diligently obey the voice of the Lord your God, to observe carefully all His commandments which I command you today, that the Lord your God will set you high above all nations of the earth. Ulitin ko po, and it shall come to pass if you diligently. Hindi lamang po sinabi niyang if you obey the voice of the Lord your God. Amen? Kasi marami po sa atin na basta lang sumunod. Maaring iba napilitan sa pagsunod, especially kung hindi naman talaga
tinanggap ng buo ang instruction, maaaring sinunod lang para matapos na yun, dapat gawin. Amen? Pero sinasabi po ng verse 1 ng Deuteronomy 28, if you diligently obey the voice of the Lord your God. Hindi lamang po sinabing, if you obey the voice of the Lord your God. Kailangan diligently obeying the voice of the Lord our God. To observe carefully. Amen? Hindi lang sinabi to observe. Hindi sinabi bang carefully. Amen? All His commandments, which I command you today, that the Lord your God will set you. If we diligently obey the voice of the Lord, if we observe carefully, amen, all His commandments, ano sabi po dito? That the Lord your God will set you high. Amen? Will set you high above all the nations of the earth. Amen? Yung isang susi para matamasa natin yung resulta ng blessing, yung manifested blessing is obedience to the voice of the Lord our God. Amen? Ano po ang benepisyo? Sinunod na natin. Sinusunod natin. Amen? Diligently yung pinapagawa sa atin ng Panginoon. Ano yung resulta? Ano yung benepisyo na pwede natin makuha? Amen? Ito po, pag-aralan po natin ulit yung susunod na verse. Ito po sa Deuteronomy 28, verse 3. Kasi sabi po dito sa verse 2, and all these blessings, lahat daw to ng mga blessings na to. Ano yung mga blessings na yan? Nag-umpisa po yan dito po sa verse 3. Amen? Sabi po rito sa verse 3 hanggang verse 14. Pero ang akin pong tatalakayin lamang ay ang verse 7, 3 to 7. Dahil po yung sumunod ng mga verses ay kalihintulad na po nung nasa verse 3 to 7. Sa verse 3, sabi po rito, blessed shall you be in the city, and blessed shall you be in the country. Amen? Blessed shall you be in the city. Ibig sabihin pala, place is not an issue for us to be blessed by God. Amen? Hindi pala usapin sa Diyos ang lugar. Amen? Ibig sabihin, sa panahon natin yan, hindi nangangahulugan na dahil malaki ang kita sa ibang bansa, you have to go abroad. Kung wala naman talagang instruction ng Diyos na pumunta sa abroad. Amen po ba? Tama po ba? Sabi po sa Genesis chapter 13 verse 12, ito po yung panahon na kung saan si Lot at saka si Abraham ay naghiwalay sa bawat isa. Bakit? Kasi sa dami ng kanilang ari-arian, sa dami ng kanilang mga tauhan, nag-aaway-away na. Amen? Yung kanilang tagapangalaga sa bawat alaga kanilang pinapastulan. Sabi po sa verse 12, tingnan po natin, Genesis 13, verse 12. Makikita po natin sa verse 12, yung salita po dito na kung saan si Lot, pinili po niya. Lot chose Jordan. Amen? Kasi sabi po ni Abraham, piliin mo na, mamili ka. Yung dapat mong puntahan, gusto mong puntahan. Nakita po ni Lot sa kanyang physical na mata, yun pong kagandahan ng lugar. Fertile, watered, sabi po doon sa banal na kasulatan. Ibig sabihin, sagana sa lupa. Amen? Fertile daw yung lupain. Yun ang pinili ni Lot. Na kung saan, sa mga sumunod na panahon, ginunaw ng Diyos yung lugar na yun. Dahil nandun po nakatindig ang Sodom at Gomorrah. Amen? Habang si Abraham naman chose what is left. Kung ano po yung natira? Abraham chose what is left. Ito nga po ay Canaan, disyerto, maaring tigang, barren. Kung titignan natin, parang walang improvement, walang kahinatnan yung lugar na yun. Pero ano po ang promise kasi ng Lord sa kanya? Sa Genesis
chapter 12, verses 1 to 3. Ano pong sabi sa Genesis chapter 12, verses 1 to 3? Now the Lord had said to Abraham, "Get out of your country, from your family, and from your father's house, to a land that I will show you. I will make you a great nation. I will bless you and make your name great, and you shall be a blessing. I will bless those who bless you, and I will curse him who curses you. And in all the families of the earth shall be blessed." Amen? So balikan po ulit natin. Ito pong Genesis chapter 13. Genesis chapter 13 verses 14 to 17. Sabi po dito, "And the Lord said to Abraham, after Lot had separated from him, lift your eyes now and look from the place where you are, northward, southward, eastward, and westward. For all the land which you see I give you and your descendants forever. And I will make your descendants as the dust of the earth, so that if a man could number the dust of the earth, then your descendants also could be numbered. Arise, walk in the land through its length and its width, for I give it to you." Kung makikita po natin, yung natira sa kanya na inakala po ni Lot na hindi kagandahan, amen, sabi po ng Panginoon Diyos sa kanya, dadami pa ang kanyang descendants. Ang isang lugar po na hindi po fertile, ibig sabihin wala pong production, hindi productive, maaring wala po dapat tumira. Amen? Kasi maaring mapeperwisyo lamang ang kanilang buhay. Pero ano po sabi ng ating Panginoong Diyos kay Abraham? Amen? Lalo pa siyang pinagpala. Amen po ba? And the Lord said to Abraham, after Lot had separated from him, lift your eyes now and look from the place where you are, northward, southward, eastward, and westward. For all the land which you see, I give to you and your descendants forever. Amen? So, place is not an issue para tayo po ay pasaganahin ng Diyos. Place is not an issue for us to be blessed by God. For us, amen, maranasan natin yung manifested blessing ng Diyos. Amen? Pangalawa, sa verse 4, isa pong benepisyo ng pagkakaroon ng pagpapala na nagmumula po sa Diyos. Blessed shall be the fruit of your body, amen, the produce of your ground, and the increase of your herds, the increase of your cattle, and the offspring of your flocks. Sa mundo po, pag sinabi natin barren or infertile, it's a negative thing. Amen? Hindi po kagandahang salita. Amen? Pero sa ating pong Panginoon, pag pinagpala ka ng Diyos, barrenness is not an issue. Amen po ba? Barrenness is not an issue. If Mary didn't have Joseph as husband to have Jesus during that time, amen, dahil po, hindi pa po sila kasal noong panahon na yon. Pero nagkaroon po si Mary ng Jesus Christ. Much more for those couples desiring for a child o nagnanais po na magkaroon ng mga anak. Hindi po dahilan, amen, ang pagiging barren ng isang tao para hindi po niya maranasan yung epekto nito, yung resulta nito. Ibig ko po sabihin, hindi po yan magiging dahilan para ikaw ay maranasan mo yung pagpapala na yan na kung saan magkakaroon ka ng isang anak o mga anak. Amen? If Mary didn't have Joseph as husband to have Jesus, much more for those couples. Kasal na sila, meron ng lalaki at babae. Amen? Ang kailangan lamang po ay we have to listen to the instruction coming from God. Ito po ay pinakamahalagang susi para maranasan po natin, matamasa natin yung manifested, amen, blessing
ng Diyos sa bawat isa. Ano po sabi po dito sa Luke 1:42? Then she spoke out with a loud voice and said, "Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb." Ito po yung kausap po ni Mary. Amen? So makikita po natin na even though wala po si Joseph, amen, para sumiping sa kanya, still, hindi po yung naging hadlang para lumabas po dito sa mundong ibabaw ang ating Panginoong Yesus. Amen? Much more, amen, sa isa pong mag-asawa, sa mga mag-asawa na nagnanais, amen, na magkaroon po ng pamilya. Nagnanais na magkaroon ng mga anak. Amen? Kung yan ay nagawa ng ating Diyos kay Mary, kayang-kaya rin pong gawin ng Diyos sa bawat couple, sa bawat mag-asawa na nagnanais magkaroon ng mga anak. Amen? Another thing, infertility is neither a hindrance. Genesis 13:14-17. Kaya makikita po natin na hindi po hadlang, amen, ang mga negative na mga bagay-bagay sa mundo para maipakita ng Diyos yung kanyang kapangyarihan. Fertility is also not an issue para maranasan, amen, ang pagpapala ng Diyos. And the Lord said to Abraham, sabi po dito sa Genesis 13:14-17, after Lot had separated him, lift up your eyes and look from the place where you are. Makikita po natin, ito po yung binasa ko kanina, northward, southward, eastward, and westward. For all the land which you see, I give to you. Yung lugar na yon, barren. Yung lugar na yon ay hindi po fertile ground. Pero nagkaroon pa siya ng maraming descendants sa lugar na yon. Ibig sabihin, pinagpala pa din yung lugar po na yon. Amen? For all the land which you see, I give to you and your descendants forever. And I will make your descendants as the dust of the earth, so that if a man could number the dust of the earth, then your descendants also could be numbered. Arise, walk in the land through its length and its width, for I give it to you. Blessed shall be the fruit of your body, the produce of your ground, sabi sa verse 4, and the increase of your herds, the increase of your cattle, and the offspring of your flocks. Barrenness is not an issue. Infertility is not an issue when you are being blessed by God. Pag ikaw pinagpala ng Diyos, hindi yan magiging issue. Amen? Sunod, dito po sa verse 5. Ano po sabi po dito sa verse 5? Blessed shall be your basket. Amen? And your kneading bowl. Isa pong blessing ng Diyos. Isa pong benepisyo ng blessing ng Diyos. Ikaw daw ipagpapalain. Blessed shall be your basket and your kneading bowl. Makikita po natin dito, economic status is not an issue for God to bless you. Maaari ang mundo natin nagkakaroon ng economic shutdown, nagkakaroon ng krisis pang ekonomiya. Pero pag ikaw ay pinagpala ng Diyos, amen, i-spare niya ang bawat isa sa atin sa status ng mundong ginagalawan natin. Amen? Bakit po? Kasi po ang lugar po natin, amen, we are not of this world. Tama po ba? Tayo po ay hindi po taga dito. We are heavenly citizen. Amen? Kumbaga naririto lamang tayo. We are only passers-by. We are only sojourners. Amen? Naglalakbay lamang po tayo. Our residence is in heaven. All the benefits in heaven ay pwede po nating matamasa dito po sa mundong ito. Amen? Kaya kung may krisis pang mundo, amen, isipin po natin na meron po tayong residence sa kalangitan.
na pwede yung benepisyo na naroroon, matamasa po natin dito. Ang kalangitan po, hindi po tinatamaan ng economic crisis. Tama po ba? Ang kalangitan po, hindi po yan bounded sa status ng pang mundo. Amen? Ano po sabi sa 1 Kings 10 verse 14? Ito po na yung time na kung saan ito pong widow na to ay ito pong widow of Seraphat na sinasabi po natin. Ito na lamang po yung kanilang panghuling kakainin. Amen? Pero may instruction po ang propeta sa kanya. Dahil po sa pagsunod ng widow na to, sabi po sa verse 14, "For thus says the Lord of God of Israel, the bin of flour shall not be used up, nor shall the jar of oil run dry until the day the Lord sends rain on the earth." Because during that time, ang kanilang ekonomiya, amen, tagtuyot ang kanilang ekonomiya, walang pangkabuhayan. Amen? Pero po nung nangyari, sa mag-ina po na ito, dahil po sa kanilang obedience sa man of God, dahil po tumalima sila sa instruction ng binibaba po sa kanila. Anong nangyari po sa kanila? They experience, amen, the blessing coming from God. At nag-manifest po yan. Amen? Dahil meron pong instruction. Amen? "For thus says the Lord God of Israel, the bin of flour shall not be used up." Hindi daw po mawawalan ng laman. "Nor shall the jar of oil run dry until the day the Lord sends rain on the earth." Amen? Maari po yung example po natin dito. Maari siguro kahit na mag-ice cream business ka pa sa mga malalamig na lugar, still pagpapalain ng Diyos yung iyong negosyo. Amen po ba? Kasi po hindi po issue ang Diyos. Hindi po issue sa Diyos yung economic status ng isang lugar. Hindi po i-issue sa Diyos yung mismong lugar para ikaw ay pagpalain ng Diyos. Amen? Tuloy po natin sa verse 6. Ano naman po itong verse 6? "Blessed shall be when you come in, and blessed shall you be when you go out." God will direct you. If you are being blessed by God, amen, He will also direct you. God will direct you. Sabi po sa Psalms 121 verse 8, "The Lord shall preserve your going out and your coming in from this time forth and even forevermore." Proverbs 2 verse 8, "He guards the path of justice and preserves the way of His saints." Ikaw po ba ay kabilang sa mga hinirang ng Diyos? Sa mga tinatawag nating saints of God? Ikaw ba ay kabilang po dito? Amen? Tayo pong lahat bilang mananampalataya ay kabilang po sa kanyang mga hinirang. Amen? And preserve, sabi doon, the way of His saints. May instruction po ang Diyos. Kailangan po tumalima tayo sa direksyon ng Diyos sa bawat isa po sa atin para maranasan natin, amen, yung blessing ng Diyos para mag-manifest sa buhay natin, amen, yung blessing ng Diyos. Sabi po dito sa Proverbs 3 verse 6, "In all your ways, acknowledge Him, and He shall direct your path." In all your ways, amen, lahat daw ng ating mga gagawin, acknowledge Him, and He will direct your path. Marami pong mananampalataya, nagkakaloko-loko ang buhay. Amen? Bakit po? Maaari kasing hindi natin ina-acknowledge ang Diyos sa bawat ginagawa natin. Kung nag-fail na tayo, maaaring doon lamang tayo lalapit muli sa Diyos. Amen? Maaaring maranasan muna natin yung failure bago tayo magsangguni sa ating Panginoon. When in fact, He is always there waiting for us to render yung ating dapat gawin, isang guni, yung
mga dapat natin gawin bago pa man natin gawin ang mga bagay na ito. Kailangan sangguni po muna natin sa atin pong Diyos. Bakit po? Sabi po dito, blessed shall you be when you come in, and blessed shall you be when you go out. He shall preserve your going out and your coming in. Amen? And preserves the way of His saints. He will direct you. Another blessing coming from God, dito po sa verse 6, is God will direct you. He will direct us. Amen? Sa mundo pong ito, magulo ang mundong ito. Amen? Kailangan na merong mag-direct sa atin. Kailangan na merong umalalay sa atin. Amen? Dahil po, pag walang umaalalay sa atin, wala tayong instructor. Amen? Wala tayong director. Kaya napakahalaga po ang instruction. Napakahalaga po ang ginagampanan, amen, ng bawat nagda-direct sa buhay natin. Amen? Wala po ang Diyos sa atin. Wala po ang ating Panginoon sa atin pong nakikita natin physical, pero meron pong tinalagaan Diyos na mangunguna sa atin. Amen po ba? Nariyan po ang pastor natin pag nasa loob po tayo iglesia. Nariyan po ang mga guru po natin pag naroon po tayo sa paaralan. Sa papilya naman, nariyan po ang mga magulang. Amen? Dahil kung wala po magda-direct sa isang institusyon, it will be easily ruined. Masisira at masisira agad yan. Amen? Kaya mahalaga po na meron pong nagda-direct po sa atin. Much more sa ating Diyos. Amen? He knows everything sa bawat isa sa atin. Kaya marapat lamang na tingin natin yung kanyang direction. Amen? Sa bawat isa. Nagtatalaga po ang Diyos ng pwede pong mangasiwa sa atin. Amen? Dahil nga po wala po ang ating Diyos sa ating kalagitnaan, ibig ko sabihin, wala po ang Diyos na maaaring mag-direct sa iyo physically, dahil maaaring ang ba sa atin, hindi naman talaga tayo nakakapakinig ng audible voice na galing sa ating Panginoon. Meron po ang ating pastor, meron po ating mga leaders, meron po ating mga magulang to direct our path. Amen? Ito pong verse 7. Sabi po rito, the Lord will cause your enemies who rise against you to be defeated. The Lord will cause your enemies who rise against you to be defeated before your face. They shall come out against you one way and flee before you 7 ways. Wow. Amen? They shall come out against you. Lalapit sila, darating sila sa isang bultuhan. Amen? And they will flee before you 7 ways. Anong nangyari? Amen? Nagkabulagaan. Maaring ganun po ang isipin po natin. Kaya lahat na lang ng direksyon po pwede nilang puntahan. Ano pong pwede natin makita po dito? Ano pong blessing ang pwede natin makita po rito? Ano pong manifestation ng blessing ang pwede natin makita dito? That God will fight for you. He will fight for you. Another manifestation of His blessing in this verse is He will fight for you. Ano po sasabi sa Psalms 23 verse 5? You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup runs over. Ano po sabi sa Tagalog version? Ito po, maganda po itong Tagalog version. Ipinaghahanda mo ako ng salo-salo na nakikita pa nitong mga kalaban ko. Amen? Nagkakaroon na ng labanan and yet ikaw sitting pretty pa din. Enjoying the meal God prepared for you. Sa aking ulo langis ay ibinubuhos, sa aking saro pagpapalay lubos-lubos. Ipinaghahanda mo ako ng salo-salo na nakikita pa nitong mga kalaban ko. Amen? Napakaganda pong benepisyo ng pagpapala ng Diyos. Amen? Sa gitna ng kaguluhan, sa gitna ng hindi magagandang nangyayari sa mundong ito, still, meron tayong kapayapaan.
deep within us. Amen? Meron tayong kapayapaan na hindi maintindihan. The peace that passeth all understanding. Ang ating kaisipan minsan hindi naintindihan, pero ramdam natin sa ating sarili, ramdam natin sa kalooban natin na meron tayong kapayapaan. Amen? That peace ay nanggagaling sa ating Diyos. Amen? He will fight for you. Amen? Ang Diyos daw po ay ipaglalaban tayo. Wow, what an awesome God we have. Amen. He is an awesome God. An awesome God that we are serving. Amen? Ang Diyos natin ay hindi po nagbabago. Ano po sabi dito sa Psalms 91? He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God, in whom I will trust. Nandito pa rin po tayo dito sa verse 7 that God will fight for us. Verse 3, sabi dito sa Psalms 91, surely He shall deliver you from the snare of the fowler and the perilous pestilence. Amen? Mundo natin ngayon, pasama ng pasama. Verse 4, He shall cover you with His feathers, and under His wings you shall take refuge. Kabisado po natin ito pong passage na to. His truth shall be your shield and buckler. You shall not be afraid of the terror by night, nor the arrow that flies by day, nor the pestilence that walks in darkness. Ibig sabihin, napakagulo pala, napakasama pala. Nor the destruction that lays waste at noonday. 1,000 may fall at your side, and 10,000 at your right hand, but it shall not come near you. Wow, mayroong hedge of protection. May bakod na nakapaligid sa bawat kanyang hinirang, sa bawat kanyang mga anak na nananampalataya sa kanya, na natumatamasa ng blessing na yan. Amen? Only with your eyes shall you look. Makikita mo lamang. Amen? And see the reward of the wicked. Because you have made the Lord, who is my refuge, even the Most High your dwelling place. No evil shall befall you, nor shall any plague come near your dwelling. For He shall give His angels charge over you to keep you in all your ways. In their hands they shall bear you up, lest you dash your foot against a stone. Verse 13, you shall tread upon the lion and the cobra, the young lion and the serpent you shall trample underfoot. Because He has set His love upon me, sabi ng ating Panginoon. Therefore, I will deliver him. Saan po nagmula ang move? Sa atin po. We have to trust Him. We have to come before Him. I will set him on high because he has known my name. He shall call upon me. Saan po ulit na una ng move? Saan ulit po ang unang move? Sa atin po muli. He shall call upon me, sabi ng Diyos, and I will answer him. Hindi po ang Diyos ang tatawag muna sa atin. Amen? Ay ang sasagot sa atin. Tayo muna itatawag sa Kanya before He will answer us. I will be with him in trouble. Wow. Amen? Ang Diyos daw po, sasamahan tayo. Kung meron man tayong kinabibilangang trouble. I will deliver him. Hindi naman po tayo sasamahan. Ililigtas pa tayo ng Diyos and honor Him. With long life, I will satisfy him and show him my salvation. God will fight for us. Amen? Ano po kailangan natin gawin? We have to come before Him. And sabi sa verse 1, ito po yung susi dito. He who dwells in the secret place. Ikaw po ba ay dwelling place mo ang lugar niya o bisita ka lamang? Magkaiba po kasi ang visitor sa dweller. Amen? If you are a dweller, alam mo ang pasikot-sikot sa loob. Alam mo ang karakteristik ng mga taong nasa loob. In this passage, alam natin yung rights natin in the place of our God. Because we are His children. Amen? Alam mo yung right mo being a child of God. Sabi sa verse 1, He who dwells. Kailangan manahan ka muna. Amen? Nakatira ka dapat sa secret place na yan, na kung saan naroon ang ating Diyos. Another passage po dito sa ating pong paksa na He will fight for us. Ito sa verse 7 ng Deuteronomy 28. Exodus 14:13-14. And Moses said to the people, do not be afraid. Stand still and see the salvation of the Lord, which He will accomplish you today. For the Egyptians
whom you see today, you shall see again no more. The Lord will fight for you, and you shall hold your peace. Amen? Ito lamang po ay ilan sa mga manifested blessing na pwede po nating, ay manifestation ng blessing na pwede po nating matanggap mula po sa ating Diyos. Amen? Dahil po dito sa mga susunod na mga passages, verses ng Deuteronomy 28, amen? Ito po ay nakapaloob na rin po dito po sa mga naunang verses. Amen? Dito po sa verse 8, sabi dito, the Lord will command the blessing on you in your storehouses and in all to which you set your hand. He will bless you in the land which the Lord your God is giving you. Verse 9, the Lord will establish you as a holy people to himself, just as he has sworn to you, if you keep the commandments of the Lord your God and walk in his ways. May condition po. If you keep the commandments. Amen? May susi po kasi. Amen? If we have to listen to him. If we will hearken his voice. Amen? Verse 10, then all peoples of the earth shall see that you are called by the name of the Lord, and they shall be afraid of you. Verse 11, and the Lord will grant you plenty of goods. Amen? Tama, nabanggit na rin po natin kanina. In the fruit of your body, in the increase of your livestock, in the produce of your ground, and in the land of which the Lord swore to your fathers to give you. Verse 12, the Lord will open to you his good treasure, the heavens, to give the rain to your land in its season, and to bless all the work of your hand. You shall lend to many nations, but you shall not borrow. And the Lord will make you the head and not the tail. You shall be above only, and not be beneath. If you heed, the condition po ulit, the commandments of the Lord your God, which I command you today, and are careful to observe them. Amen? Hindi po ipaparana sa atin ng Diyos ang manifestation ng kanyang blessing if we don't have the key, pag wala po tayong susi. Verse 14, so you shall not turn aside from any of the words which I command you this day, to the right or to the left. Ibig sabihin, hindi dapat nagsuswerve yung atin pong pananampalataya. Hindi dapat nagsusway yung atin pong pagtitiwala sa ating Diyos. To go after the gods, to serve them. Amen? Ulitin po natin. Una po, place is not an issue for God in order to manifest his blessing sa ating buhay. Pangalawa, barrenness is not an issue. Infertility is not a hindrance para manaranasan po natin yung manifestation ng blessing. Economic status, hindi po hadlang yan para mag-manifest yung blessing ng Diyos sa bawat isa. Another thing is God will direct us in order for us to experience the manifestation of his blessing. At sa verse 7, he will fight for us para maranasan natin yung manifestation ng blessing ng Diyos sa bawat isa. Amen? Sa ating pong conclusion, mga kapatid, blessing is not time-bounded. Ang pagpapala po, hindi po yan bounded ng time. Hindi po yan bounded nung narating natin sa buhay, edukasyon natin, estado ng kabuhayan natin, skills, hindi rin po bounded yan para maranasan mo yung blessing o mag-manifest yung blessing sa buhay mo. Maraming beses na po napatunayan ng mundo, amen, that weapons or arms or even intellect ng mga tao or abilities ng mga tao or even capabilities, amen, hindi po yan garantiya. Amen. Those things are good, but it is not a guarantee to win the battle in every area of life. Amen? Hindi po yan garantiya para manalo ang isang tao. Maaring marami kang kayamanan, maaari kang malakas ang iyong sandataang lakas na isang bansa. Maaring matalino ka, maaring maabilidad ka, capable ka to do things. But it is not a guarantee
Amen, para magtagumpay ang iyong buhay. Hindi po yung garantiya para manalo sa labanan. Amen. Dahil kung ito lamang po ay garantiya, maaari kung wala na dapat nagpapakamatay, wala na po dapat nakakaranas ng failure kahit mayaman sila, still they cannot experience the fullness ng buhay. Bakit po? Kasi hindi po yung garantiya para maranasan, amen, or magtagumpay ang isang tao. Alam po ni Jacob yan, amen, na naging Israel, di po ba? Jacob knew the importance of blessing. Amen? Di po ba? Sa panahon po na kanilang panahon kasi kailangan pong ipasa sa firstborn yung tinatawag po nating blessing. At alam po ni Jacob, dahil hindi po siya panganay, alam po niya yung importansya nito. Kaya gumawa po siya ng paraan. By all means, kailangan niya makuha. Amen? Kaya nga po, alam po natin yung kwento po nito at napunta nga sa kanya. Amen? Yung blessing na galing po sa kanilang ama. Kahit po maling kaparaanan. Pero God honors yung pagpapala na ibinigay kay Jacob. Amen? We are already being blessed. Amen? Lahat po tayo, we are already being blessed. And we want to see. Amen? We want to see and experience the manifestation of God's blessing in every area of our lives. Pinagpala na po tayo. Amen po ba? Dahil marami pong mga passages sa banal na kasulatan na nagsasabi that we are being blessed, but we want the manifestation. Amen? Nais po natin yung manifestation kasi po yung manifestation, yun yung nakikita, yun yung nararanasan, yun yung na-experience, yun yung nakikita rin ng ibang tao sa paligid natin. You want to see and experience the manifestation of God's blessing in every area of our lives. We can only achieve, amen, mararating lamang po yun natin yan, ma-experience lamang po natin yan by having the key. Kailangan alam po natin gamitin yung susi, amen, to unlock, amen, para mabuksan at ma-experience natin yung manifestation. Ano po ito? Obedience. Obedience is the key for the manifestation of God's blessing sa bawat isa. Obedience to the voice of the Lord and to His word. Amen. So makita po natin obedience. Hindi lamang po sa atin pong Diyos. Amen. Dahil po nagtalaga po ang Diyos sa atin, amen, na mga ngasiwa sa atin. Amen po ba? Tulad po yung binanggit ko po kanina, nariyan po ang ating pastor, ating mga leaders, sa tahanan, nandyan po ang mga magulang, sa paaralan, nandyan po ang mga guro. Amen? Kailangan po, sama-sama po yan, obedience, sa itinalaga ng Diyos na mamuno sa atin. Amen? Ano po sabi sa Joshua chapter 1 verse 8? This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night. Amen? Ito daw pong salita ng Diyos, that you may observe to do according to all that is written in it. Sabi doon, you shall meditate in it day and night. Bakit po kailangan i-meditate? Para, so that you may observe to do according to all that is written in it. Bakit po? Ano po ang kadahilanan? Pag na-observe po ba natin, ano ang mangyayari? Sabi dito sa sumunod, for then you will make your way prosperous and then you will have good success. Sabi dito, you will make your way prosperous. Yung ginagawa natin, magsa-succeed, magpo-prosper, and then you will have good success. Bakit good success? Dahil marami pong success na nagmula sa bad ways. Amen? Nagtagumpay sila, pero sa maling kaparaanan. Amen? Nais ng Diyos sa atin to experience, amen, good success. Sabi dito, this book of the law will not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night. May trabaho ka man, meron ka man ginagawa, but still your focus, but still your mind
Amen? Yung puso mo nakatuon lagi sa ating Panginoon. Maaring kinakausap mo siya, maaring minemeditate mo kanyang salita while doing your thing sa trabaho mo. Still, God honors those meditation coming from your heart. Amen? You shall meditate in it day and night. Amen? That you may observe to do according to all that is written in it. For then, you will make your way prosperous and then you will have good success. Ano man po yung ginagawa natin, ano man po yung pang-araw-araw na routine natin ginagawa natin, we must see to it that we are meditating, amen, ang kanyang salita. Amen, hindi naman po nangangahulugan na iiwanan natin yung trabaho natin. At ang ibig lang sabihin po rito ay everything that we are doing for the glory of God. Sabi po rito that you may observe to do according to all that is written in it. That you may observe para makita po natin at mapag-aralan talaga natin at para masunod talaga natin lahat ng pinapagawa ng Diyos sa atin. Bakit po kailangan gawin? Sabi po rito, for then, kung na-meditate natin yung kanyang salita at in-observe natin all that is written in it, sabi po rito, ang resulta nito, for then you will make your way prosperous and then you will have good success. Amen? So lahat po sa atin ngayon ay nagnanais na, alam ko po lahat po sa atin nagnanais na makita, maranasan, amen, yung manifestation ng blessing ng Diyos. Kasi lahat po tayo pinagpala na ng Diyos. Amen? Lahat po tayo pinagpala ng ating Diyos. Pero nagnanais po ang bawat isa po sa atin, I believe in my heart, ng blessing ng Diyos. Dahil po ang blessing ng Diyos, pinag-aaralan po natin kanina, hindi po yan nakikita ng ating physical na paningin. Pero maaari nating makita yung resulta nito. Maaari nating ma-experience yung resulta nito. That is the manifestation of God's blessing. Amen? Kaya salamat sa Panginoon na binigyan niya tayo muli ng pagkakataon na kung saan tayo po ay nagbulay-bulay ng kanyang salita. I believe na meron pong natanggap ang bawat isa po sa atin, especially po sa inyo na nagnanais, amen, na saliksikin pa ang ating Panginoon. Amen? Salamat sa bawat isa at mapagpalang gabi po. Amen.